Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Magandang araw sa dalawang kumikinang na ilaw ng bawat hapon ko. Wow, parang ang lakas makastar ng Pasko. Oo nga, may nakikita na akong parol sa kalsada. Totoo, alam mo nga the other day, diba, ang FB nagme-memories. So yung memory ng FB ko is parang August 12, 2024, nasa dapitan na ako, nagsha-shop ng Christmas decors. Ang bilis, no? So ngayon, wala lang naalala. Sensya na po, naalala lang namin dun sa pagkabitaw mo ng ng magandang araw sa dalawang kumikinang na ilaw ng bawat hapon. Yeah. Ako po si Leo, hindi ko tunay na pangalan. Isa po ako sa napakaraming tagapakinig ninyo sa araw-araw ninyong pagpapasaya. Nung nasa elementary pa ako, kayo na ang boses ng umaga ko. Noong mga panahong baon ako sa assignments, kinakabahan sa exam o pagod sa eskwela, basta naririnig ko kayo, gumagaan ang lahat. Kahit hindi ninyo alam, naging parte kayo ng paglaki ko. Naisipan ko pong sumulat dahil nais ko pong humingi ng payo. Nangangapa po kasi ako ngayon kumikinang na tambalan. Para bang naglalakad ako ng walang direksyon. Ilang buwan na po kasi akong graduate ng college pero wala pa rin po akong trabaho. Ginagawa ko naman po ang lahat. Araw-araw naman akong nagpapasa ng application, sumasagot sa mga job postings online. Patuloy akong umaasa at lumalaban pero hanggang ngayon, wala pa rin akong natatanggap na job offer. Hindi ko tuloy maiwasang makaramdam ng pressure at takot na baka wala akong patunguhan. Hindi nakakatulong sa sitwasyon ko yung paulit-ulit na pagtatanong ng mga magulang ko kung may trabaho na ba ako. Kapag sumagot ako ng wala pa, ang susunod na tanong, nag-a-apply daw ba ako? Minsan nga hindi na kailangang magsalita. Yung simpleng buntong hininga, sapat na para maramdaman ko na pabigat na ako sa buhay. Hindi ko naman sila masisisi. Alam ko pong pagod na sila. Buong buhay nila nagsikap sila para makapagtapos ako. Gusto ko naman talagang suklian ang pagod nila. Gusto kong makatulong sa mga gastusin sa bahay. Pangarap ko silang maipasyal at mabilhan ng mga bagay na gusto nila. Gusto ko namang maramdaman nila na may napala sila sa lahat ng sakripisyo nila sa akin. Pero bakit ganito? Bakit ang hirap magsimula? Bakit parang kahit anong pilit ko, wala pa rin pintong nagbubukas para sa akin? Minsan naiiyak na lang akong mag-isa. Pagsapit ng gabi, tahimik akong nagdadasal na sana bukas, meron ng pagbabago. Sana may dumating na oportunidad. Ano po ba dapat kong gawin sa ganitong sitwasyon? Paano ko po ba haharapin yung pressure, guilt, at takot na baka mawalan na ako ng silbi? Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko.
Karangalan ko pong mabasa ito ng 2 taong tinitingala, minamahal, at naging parte na ng araw-araw ko sa mahabang panahon. Ang inyong kumikinang na tagapakinig at tagahanga, Leo. Leo, sa totoo lang nakakataba ng puso yung mga binibitawan mong mga Kaya salita. nga kung Parang hindi actually, parang hindi kami kagalang-galang. parang papunta na kami sa santo, para malapit na kami maging rebulto, Kaya tapos nga. punasan ng panyo, lagyan ng sampagita. Kaya kulang na lang, tirikan mo kami ng kandila. Tsaka yung mga ganyang klase, mga zeta, buti na lang ipaulit-ulit mo sinabing wala kang trabaho, kundi parang ililibre, na magpapalibre kami. Tama. Ay, nako, pinapagaan lang namin, Leo, kasi ramdam talaga namin yung feeling mo of... Yung struggle niya eh. Oo, na bakit ginagawa ko naman ang lahat. Alam mo, sa araw-araw po na ginawa ng Diyos, ang mga, hindi lang ikaw nakakaramdam yan. Kami dito sa stasyon, lagi po naming usapan yan. Wala pong meeting na hindi po naitanong yan. Ano pa ba ang kailangan gawin, Tama. 'di ba? At hindi lang dito sa stasyon, sa lahat po ng opisina, sa lahat ng negosyo, 'di ba? Laging tanong yan. Ano pa bang kulang? Bakit hindi mataas ang sales? Ano pa bang kulang? Bakit hindi makabenta? Ano pa bang kulang? Bakit hindi nakakakuha ng ganitong halaga? Bakit hindi nakakakota, 'di ba? So yung nararamdaman mo, Leo, just to make you feel better, hindi siya isolated case. Ibig Oo. sabihin, hindi lang ikaw ang nakakaramdam ng ganyan. Tama. Marami tayo. Ayan. Unang-una ako gusto ko sabihin sa iyo, Leo, yung sinasabi mo nagwo-worry ka na baka wala ka ng silbi. At hindi totoo yan. Dahil meron nga hindi nakapag-aral. Tingnan mo, di ba? Kahit sabihin natin tricycle driver, yung Correct. kargador sa palengke, may silbi eh. May Totoo. purpose tayong lahat. Meron. Kaya wag mong iisipin yan. Meron lang talagang sadyang nabibigyan, nauunahan na mabigyan ng opportunity. And probably yung blessing na yun ay para din kasi talaga sa kanya. Nakatadhana, nakaakma para sa kanya yung blessing na yun. Kaya yung blessing na yun ay hindi sa'yo napupunta. Oo. Pero ang maganda dito, Leo, is aware ka. So at maganda dito, parang hindi ka naman tumitigil. Di ba ganun yun? Parang magplant ka lang na magplant ng seeds. So, pag halimbawa para sa isang bukid, sasaboy ka lang ng mga seeds. Hindi mo alam kung meron tutubo dyan, hindi mo alam kung makakapag-harvest ka. Pero when you look back at hindi ka tumitigil, basta ano ka lang, plant ka lang ng plant. Tapos, when you look back doon sa lupain, makikita mo na may sumisibol and eventually merong pag-harvest na magaganap. So, wag ka lang din talagang tumigil. Although, it's normal, tao lang na makaramdam ng pagod, makaramdam ng inis, makaramdam ng mga inggit sa iba. Kasi maaaring yung batchmates mo, di ba? Ito yung mga sinasabi kong kasalanan to ng social media. Yung dati, hindi mo naman alam yung mga achievements ng mga klase mo. Ngayon, nalalaman mo, paano nakikita mo, pinopost nila. No? So, nagkakaroon ng comparison at inggit. Blessing nila yon. Correct. Iba yung blessing mo, hindi pa siya dumadating. Tsaka sinabi mo, Leo, matagal ka ng tambalanista since time of Christopher. Yes. Gamitin mo yung mga napakinggan mo. Ang dami kang mapupulot. Baka dun. wala kasing napulot. Sa totoo Baka lang. kasing walang napulot, kaya walang nagamit. Oo, Charot. baka tawa ka na ng tawa. Pero Oo. ito kasi kuminsan ako personally, ito yung personal observation ko sa mga, sa atin, sa mga tao, kuminsan na nahihirapan makahanap ng trabaho, it's because, parang sinasabi ko sa sarili ko, ito yung natapos ko, dapat ito yung trabaho ko. Na meron namang available sa iba, na hindi ko siya pinag-aralan pero may pero ang mas pinipili ko ito yung pinag-aralan ko eh. Ang pinaka-example ko dito, pinaka-concrete example, Nicole Ayala, hindi naman siya naging mascom eh. Hindi ako masko. Hindi related yung tinapos niya, hindi related dito sa trabaho namin sa Wala. radyo. Though yung managerial, of course. Doon na, napunta eventually. Oo, di ba eventually, Oo. na mapapractice mo. Oo, pero ang tagal ko muna, mga 15 years or, mga 15 years muna ako na DJ bago nag-managerial, 'di ba? So, hindi yun yung hindi ito yung aking comfort zone. Yan. So galing sa sinabi ni Diego na baka maaaring mali yung tinitingnan. Hindi naman mali. Baka kailangan buksan mo lang yung mata mo sa iba pang mga oportunidad. Baka you're just limiting yourself
to, ito lang kasi yung Oo. napag-aralan, ito lang yung kinaya, ganyan. Baka wala kasi siya sa dami ng, quantity over quality. Correct. Maaaring madami kang pinasang resume. Pero hindi quality, hindi Oho. kalidad. Ibig sabihin, hindi naakma para sa'yo. Baka merong kailangang baguhin sa strategy ng Yan. ng pag-a-apply. Correct. Kung ang daming pinasahan pero wali, 'di ba? Anong strategy yung pwedeng may sinabi ba siyang kurso niya? Wala. No? Wala eh. Wala. So, Oo. kung sayang, kasi kung may sinabi ka, baka mas maganda yung advice namin. Charot lang. Para doon sa analogy ni Nicole na Oo. magtanim ka lang na magtanim, pero i-observe mo rin yung lupa na tinataniman Oo, mo. alin doon yung parang may sumisibol at alin Oo. doon yung natigang na lang. Correct, oo. So kung natigang na lang dyan yung seed na plinant mo, wag mo nang pansinin yan. Alam mo, bato-bato, ba't ka pa magtatanim ng Oo. lipat ka? Don't waste your time there. Oo. Lipat ka, hanap ka ng iba. Basta don't give up. Oo. Yun lang din na talaga, wag kang magi-give up because you'll never know minsan kung ano pa yung hindi mo ine-expect, yung pa yung dumadating. Oo. Tapos mas bongga pa pala, mga Kasi ganon. kung minsan talaga, napaka-amazing ng buhay. Minsan pinapadaan ka talaga sa mga challenges o kakaiba na hindi mo naman, halimbawa, hindi mo naman pinag-aralan. Marami tayong mga nakakilala na naging clown muna, pero Correct. graduate to nag-call Oo. center. Nagbarista, Lahat. bagger, lahat Oo. na. Bago siya napunta o napadpad sa Dun sa kung saan. gusto niya talaga. At saka, maaari nga nung unang hindi niya gusto, pero dun pala talaga Oo, siya. yun. Dun pala talaga siya meant to be. Ayan. Hindi lang talaga tumigil. Oo. Maraming mga industriya na doon sila nakilala pero hindi naman talaga nila yung pinag-aralan eh. Ang layo ng kurso. Like for example, kay Nicole na lang ang ina-example ko. Hindi naman niya pinag-aralan na maging DJ. Oo, hindi. Hindi talaga ako yung parang papunta ako sa pagiging newscaster or radio Oo. DJ or hindi talaga. Pero inilagay pa rin ako ni Lord eventually. Eventually, di ba? Kasi parang hinahasa. Oo, tapos hindi rin naman ako tumigil. Ibig Oo. sabihin, kumbaga, kung saan ako mapadpad, sige lang, plant lang ng plant. Malay Ayan. mo naman. Ayan, Oo, oo. diba? Minsan, lagi namin sinasabi dito, minsan, pag naghahanap tayo ng opportunity, lumabas tayo sa comfort zone natin. Kasi kung minsan yung gold nandun yun, sa labas Correct. mo, mamimina yan eh. And while you're doing that, ang swerte na nga ngayon kasi ang dami na pong mga libreng parang courses or pag-aaral sa internet. Dati talagang literal na kailangang estudyante ka physically sa isang school para magkaroon ng dagdag kaalaman. Ngayon, pwede ka mag-upskill, Aha. pwede ka mag-upgrade ng kaalaman ng nasa bahay ka lang. So, the next time na makita ka ng nanay mo, sasabihin niya sa'yo na, ba't nandiyan ka pa computer ka na lang, pa cellphone. Ang sasabihin mo, ma, hindi po ako nagpa-cellphone. Ako po ay nag-upskill. Pinag-aaralan ko po yung mga Excel, yung mga AI tools Yan. na mga dati ko pong hindi alam kasi malay mo kapag ito po yung mga skills na kailangan po dun sa susunod kong strategy. Ayan. Ganon. Speaking of skills, yun, alamin mo rin din sa sarili, ano ba yung skill mo na confident ka. Doon ka muna, simulan mo lang doon. Yan. Diba, halimbawa, natapos mo ganito, pero yung skill mo, mas komportable ka dito, tsaka confident ka, gamitin mo muna saan ba ako makakahanap ng trabaho gamit yung skill ko. Yan. And along the way, hindi natin alam, di ba? Hindi, tsaka Jegs, alam mo, yung lagi namin sinasabi ni Christopher dati is applicable noon, ngayon, at hanggang sa susunod na panahon. Tibay ng dibdib Yan. at kapal ng mukha. Tama, Diba? totoo Kapag yan. pag hiya ka, girl, hiya ka, boy, broski, Leo, pag lagi kang, ay, hindi ko to kaya, ay, ayoko, Ayan. ikaw Yun na, talaga ikaw yung na, kapal ng wala mukha. na. Yun talaga, kahit sa amin, Tibay yun, ng dibdib yun at kapal ng mukha. yun ang nagdala sa amin dito sa trabaho namin. Like ako, di ba, lagi kong kinikwento, 3 beses ako nag-apply sa the same radio station. Talaga makapal yung mukha. Ikaw na naman. Diba? Hindi ka na tumigil. Diba? Totoo naman eh. Pero dahil makapal ang mukha at matibay ang dibdib. Oo. Ganyan. So, isa pang tip para sa'yo, no? Alagaan mo lang ang mental health mo. Yan. Kasi kapag halimbawa, napunta ka na dun sa, nade-depress ka na talaga, nagkaka-anxiety ka na, ganyan. Mas
mas hindi tayo makakakilos Oho. mas wala tayong matatapos at ma-achieve. Ayan. At saka wag mo masyadong i-pressure yung self mo. Kung kinakailangan mong humingi ng tulong sa magulang, sabihin mo na, "Ma, Please. nahihirapan ako. Ano pa bang pwede niyong maitulong sa akin?" Alam mo, ang kagandahan na nandito ka sa Pilipinas, ang mga parents ay hindi nila ina-expect na at 18 years old, yung mga anak nila ay umaalis na. Meron akong mga napapanood at nababasa na ang mga sa ibang bansa at 18 years old, they expect that their kids mawawala na sa poder Oo. nila at meron akong mga kilala na gano'n. Excited ako na mag-18 na yung anak ko, mawawala na sa poder ko. Iba yung kultura natin. Yan, oo. Hanggat may mga apo kang pwede makitulog dyan sa isang bahay. Tama. Sama-sama kayo sa isang banig. Ibig sabihin, katulad ng sinabi ni Jegs, magsabi ka sa magulang mo na pasensya na at this point, pero kailangan ko po ng tulong po ninyo. Ano po kaya ang pwede nating gawin? Or extend nyo lang po yung pasensya, makakakuha din ako ng tamang trabaho. Yan. Laban lang! Oras natin! Ito, totoo na, 1:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego At Bandido. ako kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This portion